Good morning, good morning, good morning dito po sa ating bayan ng Malabon Fish Market, kung saan ay dagsana naman po ang ating mga mamimili dahil sa kanilang mga latag o tinatangkilik ng ating mga kababayan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na makapag-update sa ating at para sa lahat po na lagi sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So samahan niyo pong muli. So tara, let's go! Alright, update tayo sa mga latag po nila ng mga seafood sa Malabon. At nagbabalik pong muli si Boss Lando Explorer. At update natin ang mga presyo ng mangga dito sa ating mga vendor. So may per kilo po tayo dito na 70 ang kalahating kilo. 140 na per kilo ng mga manggang hinog. So shout out, Pogi. Ayun, shout out. So, yung mga update dito. So, shout out, Lodi. Ikot muna. So, ito po yung mga latag ni Boss Paeng na mga bangus dagupan. 130 na isang piraso. So, dito ay... Dito, Boss Paeng, magkano? 150 naman po ang isang piraso. Sure ka na walang lasang gilik. Yan po yung bentahan niya ng bangus dagupan. Ang hipon po natin dito ay 280 na per kilo. Magkano, Lodi, ang per kilo? 180 sa mga pusit kalawang. Mga Lodi, salamat. So, dito tayo sa kabila at sa bentahan din po ng mga tilapyang Batangas at guliyasan. So, bumaba ang presyo ng ating guliyasan dito sa Malabon Fish Market. 130 po ang per kilo. Lodi, shoutout sa iyo at sa mga customer mo, shoutout. Iyon. So, yan po, no? So, yan po, no? Yan po yung latag ng gulyasan po dito sa halagang 130 na per kilo. So, pakita ko po yung laman na hinihiwa ng gulyasan. So, yan po yung laman ng gulyasan na ibinebenta po dito sa Malabon Fish Market. O dito. Pagpupuluhan naman ng anak ko, nag-social media. Shoutout pala sa customer ko ngayon na madaling araw na nakita ko sa YouTube ni Boss Lando. Ayun, thank you, thank you. So ang per kilo po ng kanyang mga latag dito ng tilapyang Batangas ay 100 pesos. So pinagkakaguluhan ng mga customer ang ating Lodi rito sa Malabon. Ilang kilo yan, Lodi? Ay, yung pinaka ngayon. Hindi, yung mga isang ano. May dalawa, may isa't kalahati. Yun. May mga isa't kalahati, no? Mga 2 kilo yung mga nakalagay sa lalagyanan. Sa mga customer na handang maghintay. Ayun. So, dagsa po ang ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. Sariwala din data. Lodi, maraming salamat ha. Thank you. Shout out sa ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market. So, abante na tayo sa kanilang mga latag. So, dito ang kamatis po natin ay 90 pesos na per kilo. Muntik na tayo at nakatapak tayo. So, shout out sa ating mga Lodi dito sa Malabon Fish Market. Talagang napakaraming mamimili po ngayon dito, no? Ngayon po ay araw po ng linggo. Yun nga po eh. So dito yung mga presyo ng ating mga gulay. Meron kayong mabibili ito sa halagang 20 pesos. Kalamansi 20 at ang mga ating kamatis ay 20 pesos na inyo pong mabibili na pansahog sa inyong mga lutuing ulam. Tapos ang mga paninda nila dito na 130 na isang plastic ng pakpak. Wala nang pakbon, kanina pa naubos. Ate po, ate, salamat ha. Shoutout sa mga suki natin. Ayun, shoutout po sa mga suki po nila dito sa Malabon Fish Market. Kayo, konti na lang yung manok. Ate, salamat po. 80 pesos na kilo ng tahong.
180 at 170 na per kilo ng pusit kalawang. At ang bentahan po nila dito ng mga bangus dagupan, isang piraso ay 150. Alamin pa natin ang mga presyuhan dito sa Malabon. Ito naman po yung mga kilo ng ating mga pompano. 350 na per kilo. So maraming customer ang ating Lodi rito sa Malabon. At ang presyohan po niya, ng kanyang mga gulyasan ay 130. Tapos yung yellow pin tuna po natin ay 180 na per kilo. Bumaba na ang mga presyo. Tapos ang ating mga pusit dumot sa halagang 230 na per kilo. Magkano po yung kanina? 250. Ngayon 230. Hindi pa naman ikat ang araw, binenta pa namin. 239, 235 sa lang. Ayun o, nakikitawa no. Ano te? 240. 109, ay 209. 230 na lang. Sige, sarado na yan. Ay, sarado, may bawas pa yung mga binenta po nila sa ating mga kababayan. Ayun, shout out sa iyo Lodi. At dinadagsakan ng mamimili natin ngayon dito, no? Maos na ako, kakasigaw. Ayun, kasisigaw na maos. Kasisigaw sa ating mga mamimili para tangkilikin ang kanya mga binebenta na mga yellow pin tuna at gulyasan. Mariwa, matang panahon. Sa mata niyo makikita. Parang babae niya. Parang kanta yun, nasa mata makikita. Sa mata makikita. Pero dito naman po, no, ang ating mga ubas seedlet ay 140 na per kilo. Yung 4 pieces po na Fuji apple ay 100. Ganyan na lang po kalalaki lang. Lando, shoutout dito, Paslando. Hindi naman problema kakapay siya. Ah, oo, kasi may ano na yan. Ganda ng bisikleta ni Kuya, oh. Ang original na Pinoy pandikit. Pinoy pandikit. 459, 450. Nakatibay na pandikit na gawang Pinoy. Wala naman akong kinto dito natin natago. Kuya! Sold out ang paninda ni Bito. Wala na. So, alimango po natin dito, no? Good morning po. Shout out po. Ah. Doon. Nagkakaway pa nga po sila eh. Nagkakaway. Bossing, magkano per kilo ngayon? Oh, 400 pesos po yung per kilo po ng ating alimango dito, no? Dito lagi pong may latag na alimango araw-araw po na may mabibili po kayo sa kanyang mga latag. Pabago-bago rin po yung mga presyo ng mga bentahan niya po dito ng alimango. 400 pesos po ang kanyang bentahan. Lodi, salamat ah. Thank you. Dito naman po yung mga laman ng ating mga tahong. Ito po. Isa ngayon siya na bota sa Buslando. Ngayon ba piyesta Sa ron? Roque. Dito? Oo. Ang baba dyan, sa tulay? Sa Roque. Sa kabila naman? Nabotas yung Mm. ano, yung updated dress. Dito ba? 23? Ay, San Roque, maraming doon. Tayo na maraming nakasami aron. Paiba-iba mga piyesta dyan, no? Hati-hati, no? Hindi isang buong ano, piyesta. Pare-pare. Yan po yung mga 100 ng takal. 100 pesos. Yan ganda ng ating mga Kailangan yan, Buslando, 1 kilo kalahati. 1 kilo kalahati na. Lata. Kasi sa iba, kilo. Tapos dito po, no, yung takal din po ng ating mga talaba ay 100 pesos. Ayan, no. Daan. Yeah, may dagdag pa yan kapag bumili ka ng kanyang mga talaba. Magaganda naman po yung talaba natin. Ayan po ang mga laman, no. Solid ang laman ng talaba. Tapos sa tahong po dito, meron din siyang per kilo, yung malalaki po, 150. Sandaan po, tay. Masaba po yan, tay. Bakla dyan.
Dito may mga cream dory na bentahan din po ng ulo, tapos espada at alamang. Bossing, thank you. Salamat. Salamat po. Lodi, magkano per kilo? 100 sa ulo. Sa cream dory po, 100 pesos na per kilo. Dito sa espada mo, 150. Yun po yung mga presyo, no, ng mga binibenta niya pong isda dito. So, si nanay naman po, ubos na rin ang kanyang paninda. Kita niyo po, yan na lang po yung natitira, oh. Pang adobo na lang po na kanyang mga pusit, no? Nakaubos na po. Sige po, Nay, salamat po. Thank you, shout out po. Ayun, naghahanap talaga si nanay ng asawa. Batang-bata po. Magkano ang kilo dito sa mga pusit? 300. 300 pesos. Ganda, oh. Malalaki po yung mga pusit, no, sa halagang 300 pesos. Pinagtutumpukan na kanina. Oh, Kanina dinudumog paubos na. Kaya nga. Puro pusit naman ang bentahan mo ngayon, Lodi. Hindi, pahinga muna tayo sa ipon. Pahinga ka muna sa hipon. Nakaubos na ako isang box kanina. Ano kanina? Pumunta ako market trade, kuha tayo pusit, walang pusit ni dito eh. Kaya nga, kahapon daming pusit, no? Mga pusit lumot. Kahapon din, pusit din tinda ko. Kahapon 280 at 320. Oo, yun. Sariwa. So, salamat sa inyo mga Lodi. Thank you, shout out. Shoutout kay DJ. Ayun, shout out. Hello po. 300 na lang. Nay, salamat po. Okay, basta to. Thank you. Ngayon po dito ang presyo naman po ng mga sigarilyas po natin ay 40 pesos na per kilo. Yan, ang mga gulay natin, no, na bentahan po dito. Dagsarin po yung mga sigarilyas na binebenta po nila dito sa Malabon Fish Market. Ang presyohan ng mga hipon po natin dito ay 280 na per kilo. Rainbow Runner. Magagandang hipon, no, sa halagang 300 pesos at 280. ₱60 na lang po ang per kilo ng mga bentahan po nila ng kamatis. Boss Dato! So shout out, Lodi. Shout out. Shout out po. Good morning, good morning. Daming pusit ngayon, na. 280. Ayan, no, 180 na yellow, 180. Ganda ng mga latagan nila ng presyo ngayon dito sa Malabon Fish Market. Mura-mura na nga. Bumaba ang mga presyo ng mga seafoods, no? Uy, 260 na pala. Oh, yun, no, mababa na yung mga presyo ng mga pusit, 260 na per kilo. 180, no? Tapos yung mga yellow pinto na rin po natin 180, tapos yung mga isdang matambaka ay 180 rin po ang mga per kilo. 260 na lang. Pinalagang isang daan lang sa akin lang. 180 lang, makita nyo 180 lang muna na yan. Sa akin lang eh. Boss, tuna 180 lang, 180. Tuna. Ilan? Ito ba? Lodge, thank you. So, ang dami ng ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market. At hindi po tayo makausad, no? Dumagsa ang ating mga kababayan ngayong araw po ng linggo, January 26, 2025. So, ayan po yung presyo, oh. 180 sa mga matambaka, no? Tapos yung mga hipon po natin ay 300 pesos. Mga hipon na big size na. Tapos dito may mga panindang hasa-hasa. Tapos mga isdang salenga, no? Tapos tanigi. Magkano yung per kilo? Magkano kilo? Dito po 320 sa mga hasa-hasa po nila, no? Teka lang, meron pa
Tapos mga tanigi na bentahan po nila. Ay, go, nag-aas ako. Ayun na, bigay mo na to. Hoy! Mga pusit natin, no? Napakasariwa, Plastic na. sarap niyan na iluto sa mga adobo, no? Te, magkano per kilong tanigi mo? 300. 300 pesos na per kilo ng tanigi. Yan po ay masarap ilawin. Yung mga tanigi natin, no? So maganda yung mga latag po ngayong linggo ng kanilang mga seafood sa Malabon. Talagang solido. At napakarami ng mga latag dito. At ang mga presyohan po ng mga seafood natin sa Malabon Fish Market ay bumababa na. Kaya marami sa ating mga kababayan na dumarayo at sa ating pag-upload ay napapanood po nila, no? Sa ating mga kababayang OFW po dyan na lagi po sumusubaybay ay shout out po sa inyong lahat. Tanong natin yung presyo ng pusit. Magkano yung pusit mo dyan? Ayun po, 350 naman po yung per kilo ng pusit. Ilagay mo sa akin. Bago. Te, salamat po. Thank you. Magkano yung hipon mo, Lodi? Dating 280, 250 na lang, Ayun. geng-geng. Yun, 250 sa mga per kilo naman po ng kanyang latag na hipon. Kasama pang geng-geng. Ayun, may kasama pang geng-geng ang ating Lodi rito na nagbebenta rito sa Malabon. Lodi, salamat. Thank you. Dito naman po ang mga kiluhan ng kanilang latag. Ito po yung mga tilapyang Batangas. Balsa galunggong, hipon, bangus, yellowfin. So, yung mga yellowfin tuna po natin ay 180. Balsa galunggong, 200 pesos. 100 pesos sa tilapyang Batangas. 250 sa mga pusit. 320 na per kilo ng hipon. 150 po kada kilo ng bangus dagupan. Dito ay mababa po yung presyo ng mga tilapia. 90 pesos naman po dito na kada kilo at 120 sa mga malalaki, no? So shoutout po muli. Ayun, shoutout po, magandang umaga. Ayun, mura lang po ang mga tilapia, no? 90 pesos na kilo at 120 sa mga malalaki. Dito naman kay Lodi na pogi. Kay Lodi. Ayun, mga shoutout po sa mga suki po nila na namimili po dito sa Malabon Fish Market. Thank you po, salamat po. God bless po. Tapos yung mga kilo naman dito ng paninda ni Pogi, 250 sa mga hipon. Tapos yung mga batale po natin na malaki, no, 140 na kilo. Sa mga isda rin po natin dito na kanila pong mga latag o mga binebenta po nila dito. Yung ibang mga laman dagat po natin na mga seafood, yung iba po ay bagsak presyo. Kaya makikita po ninyo ang kanilang mga latag sa aking pagbablog sa Malabon. Dito ay 320 na per kilo. Ganda ng hipon, no? Mga jumbo size na rin po yan na mabibili niyo po sa halagang 320 na kilo. Ang pusit lumot po natin doon ay 200 pesos na kilo. So busy siya sa mga mamimili, no, na bumibili sa kanya ng mga pusit lumot. 320 na mga per kilo. 300 pesos sa mga pusit. Ang mga pusit natin ay napakarami po dito na kanilang mga bentahan po ngayon, no. 280. 300 pesos. Tilapia ng Batangas ay 90 pesos na kilo. Dito po ang bentahan po ng gulyasan ay
150 na per kilo. Isang piraso ng bangus ay 150, 100 pesos. 100 ang per kilo. Tilapia Batangas po natin dito ay 100 pesos na kilo. Shout out sa iyo, Lodi. Ayun, shout out sa mga tropa niya. Alright. Lakad pa tayo, abanti pa tayo dahil meron pang latag doon sa may mga bandang dulo na mga bentahan ng isda at mga iba't ibang klaseng laman dagat at hipon. Magkano per kilo? 260. 340 na per kilo ng hipon. So shoutout ulit sa'yo, Lodi. Iyo. Ano tayo eh? Variety tayo kahit saan tayo. Yun, tama. Si Avatar. Lodi, salamat ha. Thank you. Lahat dito, ano eh. Thank you. Salamat. Bangus po natin dito ay 140, no? Na kada kilo. Yan po ay bangus dagupan. Lodi, shout out. May gulyasan ka kanina? Yun, wala na, ubos na. 150 ang per kilo. Altiyo talaga. 140 na... 140! Seahorse! Ito po yung isdang dorado. Yung kahapon, napakalaki ng kanyang latag. Kaunti na lang ay abot kamay na yung tangkat ng kanyang dorado. Yan po ay 140. Kahapon magkano? 180. Oh. Ngayon po ay 140 ang per kilo. Ayan, ganda oh. Sariwa, boss Lando. Ganda ng ating mga... Ayan oh. Sariwa, boss. Ganda ng ating mga dorado ngayon. Ayan. 140 na per kilo. Lodi, salamat. Thank you. Tapos yung mga tumpok po na mga alumahan po natin dito ay 100 pesos na tumpok. 300 kilos yan, boss. Gulyasan. Ha? 300 kilos na lang. Lahat? 300 kilos yung hango? Dami, no? Kaya na lang yan. Bong, salamat ha. Thank you. 140 per kilo ng mga gulyasan. Mga tumpukan po ng mga hipon sa halagang 100 pesos. 320 sa kilo at 300 pesos. Yan po yung mga hipon po natin, no? Malalaki po yan. No? Sa halagang 100 lang ay talagang meron ka na maisasahog sa iyong mga lutuing ulam sa iyong pamamahay. Tumpukan ng mga tawilis 50 pesos. Tapos yung mga bagoong, no? Sa mga bagoong natin na ready to cook, 70 pesos na isang plastic. Makakapagbagoong ka na ng matamis. 330 sa kilo ng hipon. 100 pesos sa tilapyang Batangas. Per kilo ng ating mga bangus dagupan ay 180. Ha? What vloggers are you or not? Vloggers. Boss Lando. Dalawa. Bawasan mo ako. Magkano yan? Magwasan kita saan? Dami natin mga nakita mga gulyasan, no? 140 na mga per kilo. Bighet na mga bentahan din po. Dito magkano ang presyo? 150. 150. 120. Ayun po ang mga presyo ng isdang bighet, no? Tapos yung mga laman ng mga pagi ay 100 pesos po ang kilo. Tumpukan po ng mga tahong po dito ay 100 pesos. Yung mga malalaking tahong. Tapos yung mga scallop, 150. yung mga scallop natin 100 pesos na kada plastic.
Lodi, thank you ha. Tapos yung mga 100 pesos dito na mga tumpukan ay mga tilapyang, Batangas, ang talo. ayan o, tilapyang Batangas, 100 pesos na tumpukan. Yellow pinto na po natin, 180 na lang po ang per kilo po rito. Ayan o, 180 na lang po ang kilo. So, ang pagbaba ng presyo ngayon dito dahil nga maraming dumagsa na mga seafood, bumaba ang mga presyo ng kanilang mga binibenta sa ating mga kababayan. Talagang makakasulit ka ngayong araw po ng linggo, no? So, yan po ang ating mga update ng mga latagan ng seafood sa Malabon Fish Market. Doon sa kabila ay may nakikita tayo doon kasi may nagkakatay ng mga gulyasan. So alamin natin yung mga ginigilit po nila dito. Hello po, Nay. Good morning po. Boss, Lando? Good morning. Ayan, dito po makakabili kayo ng mga gilit na bentahan po, no, ng kanilang mga latag na gulyasan o yellowfin tuna. Ito po yung gulyasan. 120 sa ulo. 150 po sa mga per kilo ng laman. So yun po yung update natin sa kanilang mga latag, no, na mga nabebenta rin po ng mga nakagilit na. Kasi dito meron kayo mabibili buo na binibenta po nila. Doon naman po ay gilit na yellowfin tuna at gulyasan. Mga ulo ay 120, 150 sa mga laman. So abante pa rin tayo at nakakapag-update pa rin tayo dito naman po sa kabila na nagbebenta rin po ng mga tilapyang Batangas. So, ganyang karami ang mga mamimili na mga nag-iikot dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, happy fiesta po sa San Roque, Navotas. Yan, dito naman po yung mga bentahan po, no. Bumaba rin po yung mga latag nila ng tilapyang Batangas. 100 pesos na kilo. Kasi nung that time Te, magkano per kilo mo ngayon ng bangot? 180. Dito. 160 po dito maliit at 180 po rito sa malaki na presyuhan ng mga bentahan po nila ng bangot at tilapyang Batangas. So dito naman tayo sa pwesto ni Agustin. Mga tilapyang Batangas pa rin po. Lodi, bossing. Boss, Lando. Magkano yung presyo dito? 140 lang, Boss Lando. 140 po sa mga big size na Tilapyang Batangas. tilapyang Batangas. Sa maliit, magkano? Sandaan na lang, Boss Lando. O 100 pesos po dito, no? So, yan po si Agustin. Narinig na yung boses natin at tumawid na. So, shout out sa'yo. Sandaan na lang yun. Nabasa mo ba yung comment? Oo. Nag-replyan ko na. Kung kulang, di ba, dito kayo pumunta sa akin. Saktong-sakto. Walang labis, walang kulang. Kulang. May sobra pa. Ayun, ang sinasabi ko. Sa shout out ka ba uli? Walang labis, walang kulang. May sobra pa. Shout out ka. Sakto na may dagdag pa isang braso. Kulang daw. Siya bumili. May dagdag isa. Yun. Oh, sa shout out yan, sa shout out. Shout out sa mga W natin dyan. Na may hanap buhay sa ibang bansa. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Ayun, shout out po. Ito, Dave. Agustin, maraming salamat. Thank you. Shout out sa kanyang pamilya, sa mga taga Romblon. Shout out po at yung mga kamag-anak niya po nasa ibang bansa. Shout out po, no? So, shout out po muli sa mga OFW po natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po. So, grabe yung mga mamimili po natin dito, no? Talaga ang binagsa po itong Malabon Fish Market. Tanong natin yung presyo ng kanyang hipon.
Bossy, magkano ang hipon mo? 280. 340 at 280 na per kilo ng hipon. Lodi, Oy, Lodi. linggo ngayon, nandito ka pala. Oh, Lodi. Dito yung linggo, nandito siya. Okay. Mm. Puntahan mo lang kami dito sa Golden Best. Harap. Ayun, sa Golden Best, harap lang po. Hanapin mo si Brian Flores. Shout out sa'yo, Brian Flores. Alright. Yan na po at na-update na natin ang mga presyuhan at lataga, no? So, murang-mura po ang isda ngayon sa Malabon Fish Market. At dagsa ang mga hipon, gulyasan at mga pusit po natin dito. So anyway, shoutout sa ating mga kababayan dito na dumarayo sa Malabon Fish Market. At sa mga viewers po natin na sumusubaybay lagi po sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo kay Boss Lando Explorer para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload ng mga video dito sa Malabon Fish Market. At maraming salamat din po sa mga nag-subscribe po, no? Nasa 4,000 na po tayo na subscriber na talagang sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So sa mga vendor din po natin na masisipag po sa Malabon ay nakapagsilbi sa ating mga kababayan, shout out po sa inyong lahat. So ito po muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po. Dalawang kilo na.